Umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako si Merosol Sibayan Katso, ang inyong tagapagbalita sa araw na ito. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like, mag-comment, i-share at pakipindot na rin ang bell button para sa mga bagong kaganapan sa Pinoy Rob YouTube channel. Mga ulo ng balita. Lokal na balita, higit 4 na milyong halaga ng smuggled na sigarilyo na samsam. Itinutulak ang lokal na batas para sa green building. LTFRB Davao, mga reklamo laban sa mga abusadong taxi driver bumaba. Higit 65,000 ang bumisita sa mga sementeryo sa Ondas. Balitang pambansa. DOJ hinimok na ilagay sa lookout bulletin ang 7 opisyal ng OVP. Mayor Garcia naglaan ng bagong ambulansya para sa CCMC. Balitang international. Nagbigay ng pangamba si Trump habang si Harris naman ay nagbigay ng pag-asa sa bispiras ng halalan sa Amerika. Democrats umaasang makakakuha ng bagong mga pwesto at maprotektahan ang mga kamakailang na panalunan sa state legislatures. James Van Der Beek inamin na meron siyang colorectal cancer. Na-stress ba kayo sa eleksyon? Narito ang mga palabas na pwedeng panoorin para makapagpahinga. Balitang sports. New Orleans Saints wide receiver na si Chris Olave nakalabas na ng ospital matapos magtamo ng ikalawang concussion ngayong season. Tampok na balita. Kinurunahang World Conquer Champion sa England ang Amerika na si Kelsey Bunch. Filipino boxer na si Nesty Peticio pasok na sa final ng World Championships. Trivia. Alam mo ba na ang Pilipinas ang tahanan ng monkey-eating eagle? Narito ang update sa lokal na panahon ng Davao City. Simula alas 7 ng gabi, inaasahang titigil ang ulan bandang 7 p.m. ng gabi, ngunit mananatiling maulap ang kalangitan sa buong gabi. Ang temperatura ay nasa 27 Celsius at mataas ang humidity, 71%. Ang tsansa ng ulan ay bababa mula sa 8% sa alas 8 ng gabi hanggang 4% sa alas 11 ng gabi, habang may mahihinang hangin na nasa 5 km per hour
upang mananatiling handa, magdala ng kapote o payong dahil posible pa ring magkaroon ng ambon. Ako po si Marvin Bagyo, nag-uulat. Good morning, Davao. Balitang lokal. Mahigit 4 million na smuggled cigarettes na samsam. Nakuha ng Regional Special Operations Group Davao ang mga smuggled na sigarilyo na nagkakahalaga ng 4 na milyon at 5,000 piso noong October 30, 2024 sa Barangay 3 de Mayo, Digos City, Davao del Sur. Umabot sa 265 master cases ng sigarilyo ang nasamsam matapos itong makita na nakatumpok sa tabi ng daan. Nakipag-ugnayan ang RSOG Davao sa lokal na pulisya at mga opisyal ng barangay upang dokumentuhin ang insidente. Sa isang kaugnay na operasyon noong October 29, nahuli ang 2 lalaki na tumakas habang nag-unload ng sigarilyo sa lugar. Nasamsam ang ebidensya, kabilang ang isang 6-wheeler van at 41 karton ng Canon brand cigarettes na nagkakahalaga ng 600,000 piso at ito ay kasalukuyang hawak para sa karagdagang investigasyon. It is nagtataguyod ng lokal na Green Building Law. Kasunod ang Davao City Green Building Code Forum, muling itinulak ng Interfacing Development Interventions for Sustainability Group ang isang lokal na Green Building Ordinance. Itinatampok ng Policy Advocacy Officer na si Melky Shend Gindon na ang ordinansang ito ay overdue na dahil ang kasalukuyang mga green laws ay nalalapat lamang sa mga gusaling lampas sa 10,000 square meters na hindi kasama ang mas maliliit na estruktura na naglalabas din ng greenhouse gases. Kasama sa ordinansa ang mga eco-friendly na hakbang tulad ng lead-free, water-based paints at pinabuting accessibility para sa mga taong may kapansanan. Maaaring mag-alok ang mga insentibo na hinango mula sa Green Code ng Mandaluyong ng mga tax rebate at height allowances. Nais ng IDIS na tapusin at ipresenta ang ordinansa mula sa huling bahagi ng 2024. LTFRB Davao, bawas ang reklamo laban sa mga iring taxi drivers. Nag-ulat ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Davao Region ng pagbawas sa mga reklamo tungkol sa mga iring taxi drivers kasunod ng pamamahagi ng complaint stickers. Ayon kay Regional Director Nonito Llanos III, ang mga sticker na ito ay nagbibigay ng impormasyon sa mga pasahero kung paano mag-ulat ng mga isyu na nagpapadali sa proseso sa pamamagitan ng pag-route ng mga reklamo sa Davao City. Reports sa LTFRB. Ang mga collaborative meetings kasama ang Civil Aviation Authority, City Transport, Land Transportation Office at Public Safety Office ay nagbigay daan sa inisyatibong ito na naglalayong pigilin ang mga maling gawain sa pagtanggap ng pasahero at pagbutihin ang kondisyon ng mga taxi. Sa kabuuan, ang
sticker ay nailagay sa lahat ng 5,400 na taxi sa Davao City na nagbibigay ng malinaw na paraan para sa mga pasahero upang iulat ang mga driver. Mahigit 65,000 ang bumisita sa mga sementeryo sa araw ng mga kaluluwa at mga santo. Iniulat ng Davao City Police Office na humigit kumulang 41,000 Davaoenos ang bumisita sa mga sementeryo noong araw ng mga kaluluwa. November 2, 2024, isang makabuluhang pagtaas mula sa 24,465 na bisita noong araw ng mga santo. Napansin ni Captain Hazel Tuason ang mapayapang pag-obserba sa 40 pangunahing sementeryo na walang malalaking insidente salamat sa mga hakbang sa seguridad ng mga tauhan ng gobyerno. Ang Davao City Public Safety and Security Office ay nag-deploy ng mahigit 13,000 tauhan upang siguraduhin ang kaligtasan ng mga pampublikong lugar, kasama na ang mga transport hubs at mga pangunahing kalsada. Sa buong bansa, kinumpirma ni Philippine National Police Spokesperson Brigadier General Jane Fajardo ang pangkalahatang mapayapang undas na may 40,115 na opisyal na na-deploy sa mga pangunahing lokasyon sa kabila ng mga minor na insidente. Balitang pambansa. DOJ hinimok na ilagay ang 7 opisyal ng OVP sa lookout bulletin. Hinihiling ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa Department of Justice na maglabas ng lookout bulletin para sa 7 opisyal mula sa Office of the Vice President, kasunod ng investigasyon sa paggamit ng pondo ng ahensya. Itinampok ng committee chair na si Joel Chua ang mga alalahanin na maaaring subukan ng mga opisyal na ito na umalis ng bansa na magiging hadlang sa pagsisiyasat sa paggamit ng 125 million pesos na confidential funds ng OVP. Partikular ang 16 million na ginastos para sa mga safe houses noong huli ng 2022. Isang opisyal mula sa Commission on Audit ang pumuna sa mataas na renta at itinuro na 73 million pesos ng confidential funds ng OVP para sa 2022 ay hindi pinahintulutan. Mayor Garcia naglaan ng bagong ambulansya sa CCMC. Inanunsyo ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang paglalaan ng isang bagong ambulansya sa Cebu City Medical Center bilang bahagi ng inisyatiba ng pambansang gobyerno na magbigay ng mga sasakyan para sa transportasyon ng pasyente sa mga lokal na unit ng gobyerno. Ang inisyatibang ito, na kilala bilang Medical Transport Vehicle Donation Program, ay naglalayong mapabuti ang access sa healthcare, lalo na sa mga hindi sapat na nabibigyan ng serbisyo. Sa isang kamakailang panayam, ibinahagi ni Garcia ang pagbubukas ng pinakamalaking Clift Care Center sa mundo sa Cebu, Comprehensive Clift Care Center of Excellence na pinapatakbo ng Operation Smile. Ang sentro na magbibigay ng hindi bababa sa 260 libreng operasyon
buwan-buwan ay naglalayong suportahan ang mga bata na may cleft conditions sa 12 lokal na unit ng gobyerno. Balitang internasyonal, Trump nag-alok ng kadiliman, Harris nag-alok ng optimismo sa bispiras ng eleksyon sa Amerika. Malapit nang matapos ang magulong eleksyon ng 2024 sa Amerika na may malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng mga kandidato. Ang dating Pangulo na si Donald Trump sa gitna ng mga di makatwirang paratang ng pandaraya ng mga demokratiko ay pinalalakas ang isang madilim na mensahe habang siya ay nangangampanya sa mga battleground states tulad ng Pennsylvania, North Carolina at Michigan. Sa kabaliktaran, binibigyang diin ni Vice Presidente Kamala Harris ang optimismo at ang pangako ng bagong henerasyon ng pamumuno. Sa mahigit 75 milyong boto na nailagay, humaharap ang mga botante sa isang kritikal na pagpipilian na maaaring magbago sa bansa. Ipinapakita ng mga survey ang masikip na laban na nagmumungkahi ng malalim na pagkaka-polarize habang parihong nag-aanyaya ng mga taga-suporta ang mga kandidato sa mga mahahalagang swing states na nagbibigay diin sa mataas na pusta ng eleksyon at ang posibilidad ng mga hindi pa nakitang resulta. Democrats nagsisikap na makakuha ng bagong pagsulong sa mga lehislatura ng estado at protektahan ang mga kamakailang nakuha. Masigasig na nakikipagkompetensya ang mga Democrats at Republicans para sa kontrol ng mga pangunahing lehislatura ng estado sa mga swing states tulad ng Arizona, New Hampshire at Wisconsin, habang nakatuon ang parihong partido sa mga down ballot na laban. Binibigyang diin ni Democratic State Representative Judy Schwiebert ang pagpupondo sa mga pampublikong paaralan habang naglalakad sa isang distritong hawak ng Republican. Layunin ng mga Democrats na makakuha ng netong 4 na upuan sa estado para sa legislative trifecta. Isang tagumpay na hindi pa naabot sa loob ng higit na 60 taon. Sa kabila ng masikip na tanawin na pabor sa mga Democrats, nagsisikap ang mga Republican na mapanatili ang kanilang mga nakaprarami. Makikita ang pagtaas ng pondo para sa mga laban sa estado, kung saan ang Democratic Legislative Campaign Committee ay nangako ng $60 million kumpara sa $44 million ng Republican State Leadership Committee. Balitang sports. New Orleans Saints wide receiver Chris Olave pinalabas mula sa ospital matapos ang ikalawang concussion sa panahon na ito. Pinalabas mula sa ospital ang New Orleans Saints wide receiver na si Chris Olave matapos magdusa ng concussion sa laro ng kaniyang kupunan laban sa Carolina Panthers. Pagkatapos ng 23-22 na pagkatalo
babalik si Olive sa New Orleans kasama ang kanyang kupunan. Kinumpirma ng head coach na si Dennis Allen na lahat ng medikal na pagsusuri ay positibo at si Olive ay bumalik na sa squad. Nangyari ang injury sa unang quarter nang subukan ni Olive na mahuli ang bola at tumama sa ulo at leeg na nag-iwan sa kanya na hindi makagalaw ng sandali bago siya dalhin sa stretcher. Pumasok si Olive sa concussion protocol ng NFL sa ikalawang pagkakataon sa taong ito, matapos ding mawalan ng laro dahil sa concussion. Queen Conquer, paano naging unang Amerikanong kampiyon ng mundo sa isang laro na hindi mo pa naririnig? Nagsimula ng kasaysayan si Kelsey Butch sa pagiging unang Amerikanong nanalo sa World Conquer Championships o noong nakaraang buwan. Isang tradisyonal na laro mula sa Great Britain kung saan ginagamit ng mga manlalaro ang horse chestnuts sa mga string upang subukang basagin ang conquer ng kanilang kalaban. Si Butch na mula sa Indianapolis ay natuklasan ang conquers habang nakatira sa Suffolk, England, at natutunan ang laro mula sa kanyang pagkausisa. Sa kabila ng pagpasok sa torneo sa huling sandali na ipinakita niya ang kanyang talento. Nanalo sa women's final laban sa mga batikang kakompetensya at sa huli ay nakaharap ang King Conquer na si David Jacques sa pangkalahatang final. Kahit na nakamit niya ang titulong ito, maaaring hindi na siya bumalik sa susunod na taon dahil sa kanyang paglipat pabalik sa US. Inaasahan niyang makagawa ng sorpresa sa 2025 championships. Tampok na balita. American Kelsey Butch crowned World Conquer Champion in England. Sa isang nakakagulat na pangyayari, si Kelsey Butch ay naging unang Amerikanong nanalo sa World Conquer Championship na ginanap sa Northamptonshire, England. Si Butch na mula sa Indianapolis ay natagpuan ang tradisyonal na laro habang nakatira sa Suffolk at nagpa siya na makipagkompetensya matapos masiyahan sa mga kaswal na laban kasama ang kanyang mga kasamahan. Sa kabila ng kanyang unang pag-aalinlangan, nagparehistro siya at nagpatuloy na nakabighani sa mga tao sa kanyang kakayahan. Tinalo ang mga batikang kakompetensya. Ang tagumpay na ito ay nagbigay sa kanya ng trono at tropeyo at isang bagong titulo. Ngunit nahaharap siya sa mapait na katotohanan ng paglipat pabalik sa US na nag-iiwan ng kanyang hinaharap sa sports na hindi tiyak. Filipino boxer Nesty Petencio advances to World Championship Finals. Ang Filipino boxer na si Nesty Petencio ay gumawa ng balita sa kanyang pag-abante sa finals ng Women's World Boxing Championship sa India. Na ipinakita ang pambihirang kakayahan at determinasyon
Si Patricio, isang silver medalist sa Tokyo Olympics, ay nakuha ang kanyang pwesto sa finals matapos ang isang serye ng mga nakamanghang tagumpay. Tinalo ang mga matitinding kalaban sa kanyang daan. Ipinahayag ng sensasyon ng boxing mula sa Pilipinas ang kanyang pasasalamat sa suporta ng kanyang mga kababayan at ang kanyang determinasyong makuha ang gintong medalya. Habang siya ay naghahanda para sa championship bout, layunin ni Patricio na magbigay inspirasyon sa mga batang atleta sa Pilipinas at ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay patungo sa tagumpay sa Olympics. Trivia. Ang Pilipinas ay isang arkipelago na binubuo ng mahigit 7,600 na mga isla na ginagawang isa sa pinakamalaking bansa ng mga isla sa buong mundo. Sa mga islang ito, ang Luzon, Visayas at Mindanao ang tatlong pangunahing rehiyon sa heograpiya. Kilala ang bansa sa mayamang biodiversity nito na naglalaman ng maraming natatanging species ng flora at fauna, kabilang ang critically endangered na Philippine eagle, na isa sa pinakamalaki at pinakamabihirang ibon ng biktima sa mundo. Madalas tawaging monkey-eating eagle ang Philippine eagle dahil sa dieta nito na kinabibilangan ng mga unggoy, at ito ay simbolo ng pambansang pagmamalaki at ang pagsisikap sa konserbasyon sa bansa. At yan ang mga balita sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, magkomento at ibahagi ang bidyong ito. Muli, ito po si Marisol Sibayan Cacho, nag-uulat. Magandang umaga, Davao.